Okay, good day EBM 11A. Welcome back sa isa na namang accounting video. Today's lesson will be 1-4. Sa ating required book, makikita yan sa page 18 to page 19. So kindly turn your books on this page para makasabay sa discussion today. Again, our task for today is just to summarize yung bawat lesson, kung ano lang yung mga pinaka-relevant. Kumbaga yung parang survival kit na kailangan mo para maintindihan yung accounting. Yung ibang mga concepts ay tuturo ko na lang kapag nandun na tayo sa mismong mga problems na pinapakita yung specific theories na yun. Pero hanggat ngayon, nire-review lang natin alin yung mga pinaka-relevant sa pagsosolve natin ng accounting. Okay, so pangalan ng ating lesson 1-4 ay Accounting Concepts and Principles. Madalas, makikita nyo sa mga accounting books ang word na GAAP. Okay, ang GAAP ay shortcut lang. Ang ibig sabihin yan ay generally accepted accounting principles. Okay, ulitin natin. Madalas maririnig mo ang word na GAAP kapag nag-aaral ka ng accounting. So, imposible na ikaw ay ABM at hindi mo alam ang GAAP. Kasi ang GAAP, it stands for Generally Accepted Accounting Principles. Meaning, ito yung mga rules na i-observe mo kapag nagsosolve ka ng mga accounting problem at kapag nagpe-prepare ka ng financial statements. At ito yung mga assumptions. Okay? 'Di ba dati, nung nagjo-journalize tayo, meron tayong mga assumptions na paano pag walang sinabi kapag ganyan, paano kapag hindi sinabi sa problem. Yung tinatawag na assumptions, meaning kahit walang sinabi, dapat alam mo kung ano yung mga tamang assumptions sa problem. Again pag sinabing GAAP, dalawa lang yan, it includes the rules. Ito yung mga sinabi, hayagan na, dapat debit to, credit to. Dapat kapag tumaas ang liability, credit. Pag bumaba, debit. Yan yung mga rules. Pag sinabi namang assumptions, ito yung mga kahit walang sabihin sa problem, dapat alam mo na yun yung gagawin. Or ganun dapat yung mga treatment natin. So again, yan ang GAAP, Generally Accepted Accounting Principles. So simulan natin. Mabilis lang to. We have our fundamental concepts. Yan. Pag sinabing fundamental, yung mga basic lang muna yung ituturo ko sa inyo. So, una, meron tayong entity concept. Pangalawa, we have the periodicity concept. Madali lang din yan. And number 3, the going concern concept. So, i-discuss natin yan thoroughly isa-isa. Let's start with entity concept. Pag sinabing entity concept, simple lang. Hiwalay ang business at hiwalay ang may-ari. Yes, alam natin na yung may-ari ay part ng organizational structure ng business. Alam din natin na as to users of the financial information, ang mga investors or owners are included under internal users. Pero, under entity concept, sinasabi dyan na although nasa loob siya ng organization chart or included siya as internal users, hiwalay pa rin ang buhay nila at the end of the day. Kumbaga, yung may-ari, meron pa rin siyang personal assets at meron pa rin siyang personal liabilities. At syempre, yung business, meron pa rin siyang entity assets at meron pa rin siyang entity liabilities. Again, pag sinabing entity, English lang nun, sa madaling sabi ay business. So, entity assets and entity liabilities. So, sinasabi dyan, ulitin natin na although ang owner ay part ng organizational structure ng isang business at although ang owner ay considered under internal users of financial information, at the end of the day, dapat hiwalay pa rin ang buhay nila. Ibig sabihin, meron pa rin dapat itong personal assets at liabilities at hindi dapat ihalo yung assets ng may-ari sa assets ng business. Tama naman, di ba? Kasi syempre, yung pera ng may-ari, iba pa dun sa pera ng business. So, dapat hiwalay yan. Yung mga machine, yung mga lupa na pag-aari ng mismong may-ari, dapat hiwalay yan at hindi dapat hinahalo yan sa pag-aari ng business. So, yun lang yung sinasabi ng entity concept. At isa pa, meron pang under dun sa entity concept, una lang yan. Yung pangalawa, ganito yan. Kung ara yung isang may-ari, meron siyang maraming business. Let's say, merong bakery dito, tas kunwari, after niyang mag-bakery, may salon yan. Kasi kunwari, kaya siya maraming business kasi marami siyang anak. Kaya siya nagtayo ng maraming business.
sinasabi sa entity concept na dapat merong sariling asset to. Ibig sabihin, ikaw bilang may-ari, dapat hindi mo ihalo yung personal assets mo at yung personal na utang mo sa utang ng business. Okay? So, dapat hindi yan magkahalo. Dapat nakasegregate yan. At syempre, yung bakery, meron yung sariling assets katulad ng alin? Yung mga oven niya, 'di ba? Yung mga ano pa ba yung mga assets ng bakery katulad ng mga harina, mga asukal, sa kanya yan. So, assets niya yan. And also, mga liabilities, meaning utang mismo ng bakery na yun. At syempre, dapat sabi, bukod pa rin dapat ang assets ng salon at yung utang ng salon. So, example, yung mga hair dryer, yung mga shampoo, assets yun ng salon. At syempre, may sariling utang ang salon. So, sinasabi sa entity concept na dapat hiwalay yung pag-aari ng may-ari, yung utang ng may-ari, yung pag-aari ng bakery, yung utang ng bakery, at yung pag-aari ng salon at yung utang ng salon. Basically, sinasabi lang dyan na dapat maayos yung segregation ng assets at liabilities ng bawat isa. So, yun lang yung sinasabi sa entity concept. Laging hiwalay ang may-ari tsaka yung business. At syempre, kung maraming business yung may-ari, hiwalay pa yung mga businesses niya para maayos. Hindi yung pinagsama mo, kunwari, gagawa ka kasi ng financial statements ng bakery at the end of the accounting cycle At gagawa ka rin ng separate financial statements ng salon. So, dapat hindi magkahalo. Kasi baka pag nabasa yung financial statements ng salon, nakalista dun, kunwari, ito yung FS niya, nakalista dun assets, tapos may nakita siya na harina. So, it will make the readers of the financial information confused or mamimislead sila kasi magtatanong sila, bakit may harina sa salon? So, yun lang yung sinasabi ng entity concept. Dapat maayos kung kanino yung assets, dapat sa kanya lang yan. Okay, dapat may proper segregation. Next naman, dito sa number 2 and 3 are somewhat related sila sa isa't isa. Ang business, alam naman natin, di ba, inaral na natin yung life ng isang business. Okay? Review natin kung paano yung life ng isang business. Sabi natin, kapag sole proprietorship, yung buhay niya nakadepende dun sa may-ari. At kung ikaw yung may-ari, natural, gusto mo na mag-continue yung business indefinitely. Okay? Partnership naman, syempre, sabi natin, ang buhay daw ng partnership, since merong 2 or more partners, subject siya madalas sa disagreements or withdrawals or death of a partner na pwedeng magpatanggal sa isa sa mga partners. Kunwari, tatlong partner si XYZ, pwedeng dahil nag-away sila, umalis si X. Pag sabi ko nga, kapag may nagbago sa composition ng partners, magkakaroon ng dissolution or madi-dissolve yung partner, meaning, mawawala yung partnership. So, sabi ko nga, sensitive. Okay? At sabi sa corporation, meron silang 50 years. Pero what is common sa tatlong to is gusto ng tatlong yan na magkaroon sila ng indefinite operations. Siyempre, kung ikaw yung may-ari, sino ba naman yung may ayaw na maging forever yung business mo, di ba? So, tama naman na sinasabi sa going concern na merong indefinite life yung isang business unless otherwise stated. Parang tinitignan dito na although ang corporation is good for 50 years, although ang partnership is prone to disagreement that will make it sensitive, and although the sole proprietorship life depends on the will of the proprietor, still, sinasabi sa going concern na tuloy-tuloy pa rin ang business unless otherwise stated. So, syempre, kung ito yung business, sabi ko nga, kailangan niya maglabas ng financial statements niya para matulungan yung mga decision makers na gumawa ng relevant decision making. Okay? So, hindi mo yan magagawa yung FS kung tingin mo sa sarili mo, forever yung business mo. Kaya kailangan mong hatiin yung infinite life of the business into comprehensible accounting periods. At ang tawag dyan, yan yung accounting period. Okay? Kaya papasok ang periodicity assumption. Ibig sabihin ng periodicity assumption or concept, hinati mo yung indefinite life of the business into comprehensible small portions. Okay? Which are called accounting periods. Okay? So, yan yung ibig sabihin yan. So, dalawa yung accounting period. Pwede mong hatiin yung buhay ng business mo into calendar year. Meaning, magsisimula ka ng January 1, magtatapos ka ng December 31. Example, ang putol mo nito, January 31, kung January 1, 2001, tapos magtatapos siya ng December 31, 2001. Tapos ito naman, January 1, 2002, tapos December
31, 2002. So ganito yung ibig sabihin ng calendar year. Pinuputol mo yung indefinite life of your business into calendars. At syempre yung calendar natin for 1 year is January 1 to December 31. Next naman, we have our fiscal year. Pag sinabing fiscal year, pinuputol mo yung buhay ng business mo just for easy reporting ha. Pinuputol mo or ini-end mo yung business mo into fiscal, meaning any day basta 1 year. Example, gusto mo magsimula ng June, edi sige, June 1 to, okay, 2001. Tapos, syempre, yung pinakadulo after 1 year dito. So, anong pinagkaiba, sir, ng calendar year at ng fiscal year? Pag calendar year, 1 year lang din sila. Pag fiscal, 1 year lang din. Pinagkaiba kung kailan magsisimula. Kasi pag calendar, January 1 ang simula, magtatapos December 31. Ang fiscal year, kung kailan mo gusto magsimula at magtatapos after 1 year from the date na kung kailan mo gusto magsimula. Okay? Madali to intindihin kapag iisipin mo na kung wari, yung isang school year, ang school year 2019-2020, hati siya sa ilan? 4 quarters. Diba? May first grading period, second grading period, third and fourth grading period. So parang ganito lang yung sinasabi ng periodicity assumption. Hahatiin mo siya, tapos alam nyo na yung bawat quarter, di ba, magre-release yung mga teachers ng report card nyo. Parang ganun lang din sa business. Kada accounting period, magre-release yung business ng financial statement para ma-assess ng mga may-ari kung maganda ba yung standing ng business na yon. That ends our lesson about accounting concepts and principles.